Okay, yon. So, good morning ulit. So, bale, for today, we are going to continue our discussion on rational functions, particularly on solving rational equations and inequalities. Yesterday, solve tayo ng dalawang examples ng solving rational equations. So, we are going to continue that today. Still, we are going to solve rational equations, and then later on, we are going to solve rational inequalities naman. Okay, let's start. Okay, wala pa naman. So, yun nga, basically, in getting the winning percentage, ang formula lang is total number of wins all over kung ilan man yung nilaro mo, ilang games yung laro nyo, yung total. Okay, kasama na yung talo doon. So, in the beginning nga, 12 out of 25 yung kanilang winning percentage. So, that means 12 over 25, that is 0.48. Ang tinatanong sa atin is ilan pa yung kailangan nilang ipanalong mga laro para ng sunod-sunod para maiangat po yung 48% to 60%. So, basically, madadagdagan yung number of wins, tama? So, basically, 12 plus, of course, x. Hindi natin alam kung ilan pa yung kailangan nilang ipanalo. Pero alam natin na panalo dapat itong x. Okay, bilang yan ng panalo. And syempre, kung madadagdagan yung bilang ng panalo, madadagdagan din dapat yung bilang ng nilaro nila. So, madadagdagan tayo ng 25. Yung denominator natin or yung total number of matches dapat magiging 25 plus x. Syempre, madadagdagan din yun kasi nanalo sila dito sa x. Nadagdagan yung panalo nila. Ibig sabihin, nadagdagan din yung mga games na nilaro nila. And then, dapat pag dinivide mo yan, makukuha mo dapat si 0.6 or 60%. Ganun lang. And then, we are going to solve for x na. So, basically, i-cross multiply lang natin. Kaya, makukuha natin is 12 plus x equals 0.6 times 25 plus x. Then, we are going to distribute yung 0.6. 0.6 times 25. 15. Okay. That is 15. Ito yan. And then, plus 0.6 ng x. Then, we are going to combine like terms. Yes? Sana po ulit nakuha yung 0.6. Sorry, lutang. Ayun po, 60%. Okay. Okay. Then, next, iiwan natin lahat ng x sa kaliwa. So, may iwan yung x dito. Sa 12 plus x, sa x lang ang maiiwan. And then, yung 0.6 sa 6x sa kabila, ililipat na natin. Kaya maging 0.6x. Pero negative na siya, minus. Equals 15, maiwan siya dun sa kanan. Pero yung 12 sa kabila, lilipat naman. Kaya magiging minus 12 siya. X minus 0.6x. So, itong x, meron talaga yung 1, di ba? Isang x yan. Hindi lang natin nilalagay. Pag isang x, hindi na natin nilalagay yung 1. Kasi kadalasan, dito nagkakamali yung estudyante. Hindi na nila mapag-minus to. Okay? Porket walang coefficient yung isang x dito. Pero pag nilagyan niya ng 3x, nasasagot naman ng karamihan. Pero pag wala yan, minsan nalilito sila. Okay, same variable yan na x pa rin na maliit. At originally, may 1 dyan, inuumit lang natin. So that is 1 minus 0.6. Kaya 1 minus 0.6, that is equal to 0.4 na x. And that is equal to 15 minus 12 is 3.
Wait lang. Equals 3. So, next na gagawin, divide po tayo ng 0.4 both sides. Cancel. So, x now is equal to 3 all over 0.4. And that is equal to 7.5. 7.5. Yan na ba yung sagot? Supposed to be yes. Kaso nga lang, wala namang kalahating laro sa basketball, di ba? Hindi naman pwedeng, kung Olympics yan, or kung normal yan na NBA, hindi naman pwedeng hanggang second quarter lang. Okay, dapat tatapusin. Kaya, i-round off natin siya sa susunod na integer. So, ang magiging sagot natin, dapat 8 games ang kailangan nilang ipanalo ng sunod-sunod. Okay? Sa solving rational equations, so equality signs, no? Ngayon, this time naman, ang gagawin natin is solve naman tayo ng inequalities. Pag inequalities, sabi ko nga, yun nga yung mga merong greater than, less than, greater than or equal, less than or equal. Okay. Basically, kapag nagsosolve tayo ng inequalities, there are many or infinitely many solutions. Kasi for example, kunwari ang solution mo is x is greater than 3. Diba, ang dami-daming numbers na greater than 3. Pwedeng 4, pwedeng 5, pwedeng 6. So, imbis na ilista mo yung isa-isa, may mga notations tayo na ginagamit para mas mabilis, at dahil infinitely many values yan, hindi mo talaga mailista lahat. So, instead of listing, pwede tayong gumamit ng interval notation na tinatawag, pwedeng set notation, or pwedeng by graph mo i-describe yung solution ng inequality mo or rational inequalities. So, sa interval notation, yung A and B, yun yung limits ng interval or kung saan nagsisimula at nagtatapos yung interval. So, kapag parenthesis ang ginamit, ibig sabihin po niyan, hindi kasama si A at hindi kasama si B. Kaya nga ang equivalent set notation niyan is the set of x such that x is greater than A but less than B. Ibig sabihin, yung values ng solution natin na x is nasa pagitan ni A and B pero hindi kasama si A and B. Kasi nga dapat greater than siya kay A. For example, kunwari ang solution set mo is 3, 4. Okay? Ibig sabihin, hindi kasama si 3, hindi kasama si 4. Okay, ano lang yung mga pwede mong values? 3.001, 3.002, 3.5, yung mga yon. Basta't hindi kasama si 3 at si 4, dapat ganito ang pagkakasulat. Parenthesis po ang gamit. Kapag graph, dun sa number line, i-drawing mo si AB as points in the number line, and then, bibilugan mo, kikreate ka ng point kay AB, pero hindi mo siya i-shade. Pag hindi mo shinade yung point corresponding to A and B, ibig sabihin hindi siya kasama sa solution set. Ang kasama lang doon sa solution set, ito lang. Yung nasa gitna ni A and B, pero hindi kasama si A and B. Nakukuha nyo ba? Ngayon, kung yung solution nyo naman is kailangan kasama si A and B, imbis na parenthesis, ang gagamitin naman natin is square brackets na tinatawag, or brackets. Ito, yung ganyan. Ang ibig sabihin naman nito is, ang solution set mo for value ng x is between A and B, kasama na yung A at saka B. Or, x is greater than or equal to A, but less than or equal to B. So, meron na tayong equal. Greater than or equal, less than or equal. Ibig sabihin,
yung value ni A and B ay kasama din. Kapag graph mo yan, yung sa number line, this time, isi-shade mo na ng solid color si A at saka si B. May mga times din na yung solution set mo is si A lang or yung lower limit lang ang kasama, pero yung B hindi nakasama. Pwede rin naman po yun. Where sa set notation, x is greater than or equal to B, pero x is greater than or equal to A, but less than B. Ibig sabihin, A, including A, pataas hanggang kay B, pero hindi nakasama si B. And then, pag ginawa natin yun sa number line, yung graph niya, syempre, kasama si A, siya lang yung naka-bold, si B, wala siya, or empty circle siya. Empty dot. Pwede rin namang baliktad, kagaya nitong pang-apat, si A naman ang hindi kasama, pero si B ang kasama. Ibig sabihin nun sa set notation, x is greater than A, but less than or equal to B. And then, ganun din po yung graph niya sa number line. Si A naman ngayon ang butas, si B naman ang puno. May mga solution set din sa inequalities na kung saan yung kabilang interval natin is infinity. Ibig sabihin, kunwari, x greater than 3 or x less than 5. Okay? 5 pababa. Pero yung sabi ko nga, ang daming mas mababa pa sa 5, may negative pa. 'Di ba? Up to negative 1 million, pwede pa. So, ibig sabihin, magtutuloy-tuloy yun up to infinity. Kaya, ang notation mo na is infinity na dun sa kabila. So, dito, x is greater than, magsisimula kay A, tapos, tataas siya up to positive infinity. Kaya, ganito po yung graph natin. From A up to positive infinity. Pero hindi kasama si A. Kasi parenthesis yung gamit niya. Basta pag hindi kasama yung solution, ang gamit niyong pang-enclose is parenthesis. Pero pag kasama yung letter A, bracket. Yung infinity, laging parenthesis yan, ang kasunod. Hindi mo pwedeng i-bracket ang infinity kasi hindi mo masasama ang infinity kasi sobrang dami niyan. Kaya always ang kasunod ng infinity or ang kapartner ni infinity lagi is parenthesis. Close or open parenthesis. Pwede rin naman po na sa kabila naman siya, kagaya ng x less than 3 nga kanina or x less than 5. Okay, 5 pababa. So, imbis na lalaki naman siya, liliit naman. Kaya dun siya sa kabilang side, nag-extend up to infinity sa left side. And again, pero this time, dahil sa negative infinity siya, or negative value siya nag-extend, negative infinity yung ating nilalagay dito. Usually, dapat meron pa, dito sa nauna, dapat may positive infinity yan. Para ma-distinguish lang yung dalawa. And of course, meron din naman tayong set na yung buong line na. Ibig sabihin, kahit anong values, solution set siya. So, set of all real numbers yan. Ganito naman ang kanyang interval notation. Okay, para mag-gets nyo, gawa tayo ng example. Pero, sa pag-solve ng inequalities, meron tayong step. Although hindi naman ito nire-recommend, pero mas maganda kung ito yung ifa-follow mo kasi mas systematic yung pag-solve natin ng inequalities. Ito po yung mga steps. Una, i-rewrite mo muna. Ito yung importante. Number 1. I-rewrite mo dapat muna yung inequality mo as a single fraction sa isang banda or one side ng equation. And then, yung kabila dapat 0. Okay? As much as possible, gawin mo siyang 0. Mas mapapabilis kasi yung pag-solve natin ng solution pag naka 0. For example, kunwari, ang equation mo is x plus x squared is greater than 2. So, gawin mong 0 yung side. So, pwedeng yung ito ang ilipat mo or pwedeng yung 2 na lang mas mabilis. Kaya, gagawin mo siyang x
plus x squared minus 2 greater than 0. Kapag na-0 mo na yung kabila, tapos nandito lahat ng fractions or rational functions, expressions, doon ka na tayo magpo-proceed sa next step. Ang next step ay hahanapin natin kung saan magzi-0 or magiging undefined yung function natin. Next, pag nahanap mo kung anong values ni x magzi-0 or mag-undefined yung ating rational expression by factoring, gagawin mo is i-mark mo yung numbers na yun dun sa number line. Magdodrawing ka ng number line, and then yung mga nakuha mo dun sa part 1, i-mark mo siya. It's either kasama siya or hindi siya kasama. Then next, third step is magte-test point tayo. Dapat masatisfy niya yung unang ginawa natin nung nire-write natin yung equation on na 0 siya dun sa kabilang side. For example, kung nire-write mo siya, naging, kunwari ito, p of x, q of x greater than 0. So, dahil greater than 0 siya, ine-expect mo na itong nasa left side mo, dapat maging positive yung sign niya pag sinimplify. Kasi nga greater than 0. Kung less than 0 naman, dapat ine-expect mo magne-negative. Kaya pipiliin mo lang yung values ng p of x over q of x na magne-negative lang. Yun yung tinatawag na test point or test sign. Magdedepende tayo dun sa sign. And then, lastly, finally, isa-summarize mo siya para ang makabilang lang dun sa solution set is yung talagang magsasatisfy dito sa mga preceding instructions or requirements na nandyan sa taas, mga naunang steps. Ayan. So, hindi pa siguro malinaw. Sige, mag-solve tayo ng example. Ano bang pinagsasabi niyo dyan, sir? Eto. Okay. Example number 5, solve the inequality 2x all over x plus 1 greater than or equal to 0. Ano ang first step? First step is to rewrite the equation na kung saan 0 yung kabila. So, pinakamadali is ilipat mo itong negative 1, ay, si 1. So, pag nilipat mo si 1, 2x, ano ba yan? Ayaw magbura. Dito ko muna i-solve. Pag nilipat mo si 1 dun sa left side, magiging 2x all over x plus 1 minus 1, di ba? Greater than or equal to 0. O 0 na yung kabila. Pwede ka na mag-proceed dun sa susunod na step. Ano yung step? Next step is hahanapin mo kung saan magzi-0 or magiging undefined yung kabilang side, yung hindi 0. Pero para magawa yun is kailangan i-simplify mo muna ito or i-factor kung kinakailangan. Paano tayo nag-simplify ng ganito? Okay, para hindi na kayo malito, siguro ito yung tinuro sa inyo, yung butterfly method nga na tinatawag. Si negative 1, pwede natin siyang i-rewrite as 1 all over 1, tama? And then yung butterfly method is multiply mo ito, cross, multiply mo yan, tapos ang denominator nila is yung product nung nasa baba. Okay, that is 2x times 1 minus x plus 1 tsaka 1 naman, so x plus 1 pa rin yun, divided by yung product nung dalawang nasa baba, and that is x plus 1 times 1. So, tanggalin ko na yung 2x times 1, yung 1 dito. 2x lang din naman yan. Then, ibabalik ko siya dun sa dati. Negative sign ay pwede ko yung i-distribute. Makukuha ko is minus x minus 1 all over x plus 1. Simplifying further, 2x minus x is x minus 1 all over x plus 1. Tama na ba? Wala na ba? Okay, so, itong equation na to ay pwede mong masimplify into
x minus 1 all over x plus 1 greater than or equal to 0. Na-simplify mo na. Ito na lang. Okay, tingin tayo dito. Ano ang mga value ni x na kapag sinubstitute ko dito, magzi-0 siya? Kapag sinubstitute mo si x na 1, pag ginawa mong 1 si x, magiging 1 minus 1 all over 1 plus 1 yan. That is equal to 0 all over 2, which is equal to 0. Tama? So, yan yung unang number, x equals 1. Meron pa bang ways na kung saan magzi-0 si x, ay yung left side natin? Wala na, kasi yan lang naman yung factor. Next, ano naman yung mga value ni x na magiging undefined naman yung nasa left side? Undefined, ibig sabihin, 0 yung denominator. Okay, magiging undefined lang tayo kapag 0 yung x plus 1. Anong value ni x ang magzi-0 si x plus 1? Negative 1, tama. So, when x equals negative 1, magzi-0 yung denominator kasi negative 1 plus 0. Negative 1 plus 1 is 0. So, undefined siya. So, ililista mo din ulit si negative 1. Okay. Lahat ng value na mag-undefined, hindi yan kasama dun sa solution. Yung lahat ng value na magzi-0, kasama siya. Kasi, ang ating equality sign is greater than or equal to 0. Ibig sabihin, kasama si 0. So, yung x equals 1, kasama siya dun sa solution. Yung lahat ng undefined pero, hindi yan kasama kahit ano man mangyari. Kahit ano man yung equality symbol natin sa gitna, lahat ng mag-undefined o lahat ng value ni x na magiging undefined yung rational expression, hindi yan kasama. Okay? Anong gagawin natin kay 1 at saka negative 1? Ima-mark natin yan sa number line. So, gagawa tayo ng number line kagaya nito. And then, ima-mark natin yung mga points na yan. Ibig sabihin, lagyan natin ng point na negative 1 tsaka 1. Sabi ko nga, kasama si x equals 1 or positive 1. Kaya solid yung color niya dito. Solid yung bilog niya. Hindi siya butas. Pero sa x equals negative 1, dahil gagawin niyang undefined yung expression natin, hindi natin siya isasama. Ayaw natin sa undefined. Kaya, empty ngayon yung bilog na or yung point corresponding kay negative 1. Next. Burahin ko lang tong solution para kasi nandito yung susunod. Ang next na gagawin is magte-test point tayo. Okay? Magta-trial and error tayo ng mga numbers na in between or malapit dun sa mga define nating mga points kung saan magzi-0 at magde-define. And then, isa-substitute natin dun sa original equation or function kung masasatisfy natin siya. Kung masasatisfy natin ito. Okay? Ito yung simplification ng nasa taas. So, ano ba yung mga malapit kay negative 1 tsaka 1? Siyempre, gamitin na natin integers. Huwag na tayong gumamit ng mga decimal. In between negative and 1, meron tayong 0, di ba? Ano yung mga numbers greater than 1? Dito sa right side ni 1, meron tayong 2, and so on. Sa left side naman ni negative 1, meron kang negative 2, and so on. So, usually, etong mga malalapit dyan sa mga points na ito, at saka kasama na yung mga nasa gitna nila, yun yung itetest nating mga values ni x. So, gagawa ka ngayon ng table, although hindi naman required, pero mas maganda kung naka-table siya. Okay. Umpisa natin dito sa negative 1. So, ang malapit sa kanya na integer is negative 2. That is x equals negative, yung mas mababa sa kanya, kaya less than negative 1. Nung nag-try tayo na i-substitute si negative 2 dun sa x, tignan mo yung magiging value niya dito. Okay? When x equals negative 2,
Ano ang value nung nasa taas? That is negative 2 minus 1. Negative 2 minus 1 is negative 3. So, ang symbol is negative. Kaya negative yon. Yung nasa baba, denominator, x plus 1. When x is negative 2 plus 1, the value or ang sagot is negative Negative 1. And again, negative din yung symbol ulit. And dahil division yan, di ba, rational expression, negative over negative, or yung buong rational expression na, ang magiging symbol niya is positive. Positive. Yun. Then next, after mo dyan, dun ka naman sa ibang points. So, between negative 1 and 1, yun nga, nasa gitna nila si 0. Okay, although pwede mong gamitin yung mga decimal, 1/2, negative 1/2, ganun, pero mas mahirapan ka lang, kaya mas piliin mo na lang yung mga integers. So, 0, pag sinubstitute mo si 0 sa x minus 1, which is yun yung numerator nung sinimplify nating equation, 0 minus 1 is negative 1, and that is negative. 0 plus 1 dito sa susunod, that is positive. And then, kapag dinivide natin siya, negative times positive, negative divided by positive, negative. Dahan-dahan kasi yung although pwede mo siyang direktahin kung nagtitipid ka ng time, pwedeng dito ka na lang kaagad, dun sa dulo. Dinahan-dahan ko lang dito para at least makita nyo kung paano nakikita yung nasisimplify siya. Pero pwedeng dumiretso ka na dun mismo sa ginawa nating or sinimplify nating equation. Pero mas maganda yun pag dahan-dahan. Para at least makikita mo kung mayroon kang pagkakamali. Next, doon naman tayo sa mga numbers na greater than 1. Kasi si 1 or positive 1, yun yung isa sa mga markers natin. So, syempre, ang pinakamalapit dyan na mas malaki sa 1 is 2. Then, substitute mo ulit si 2 dun sa original or dun sa sinimplify mong equation. So, 2 minus 1, that is positive 1. Ang symbol niya is positive. 2 plus 1, that is positive 3. Ang symbol niya is positive din. Pag dinivide mo na ngayon yan, positive all over positive, makukuha mo is positive. Next, paano mo na ngayon ma-determine kung ano yung solution set? Tignan mo yung sinimplify nating equation dito. Ang kailangan mo is greater than or equal to 0. Ang mga numbers na greater than or equal to 0 ay always positive or 0. Tama? Hindi mo pwedeng piliin yung mga negative numbers like negative 3. Kasi hindi sila greater than 0. Tama? Ang mga numbers lang na greater than or equal to 0 ay yung mga positive numbers at saka kasama na 0 kasi greater than or equal yan. So, ang pipiliin mo lang dito sa mga divide mo na mga symbols is yung mga magpa-positive lang. Hindi mo isasama itong mga may negative kasi hindi nila masasatisfy yung equation eh. Kuha? Therefore, ang mga kasama lang sa atin is nung trina natin yung negative 2, pasok siya, nag-positive. But negative 2 is less than negative 1, tama? So kapag itatry mo pa yung iba na mas mababa pa sa negative 1, negative 3, negative 4, negative 5, and so on, parehas lang na positive ang makukuha mo and parehas lang na masasatisfy niya yung equation. Kumuha lang tayo ng test point nga. So ibig sabihin, yung mga mas mababa pa, pwede yun, pasok sila. Kaya ang magiging solution natin, kasama yung mga numbers na mas bababa sa negative 1, x is less than negative 1, and then kasama din yung mga numbers na greater than 1. Pero, remember, una pa lang, kasama na si 1. At saka yung mga mas mataas pa kay 1. Kaya ang symbol natin doon is x is greater than or equal to 1. Hindi dapat greater than 1 lang. Kasi originally, kasama na si 1. Kaya meron tayong greater than or equal to 1. Pag dudugtungin mo ngayon itong dalawang equation na to,
So, pwede mo siyang i-rearrange. Kapag gagamitin natin yung interval notation, ang values natin is -1 pababa. So, ibig sabihin, negative infinity siya dun sa kabila, and then hanggang -1, hindi kasama si -1, kaya parenthesis. And then, dito naman sa mas mataas kay 1, kasama si 1, kaya bracket ang gagamitin natin, and then lahat pa ng mas mataas kay 1. So, up to positive infinity. Up to positive infinity. And then, ano ang ating pangsasara? Parenthesis, kasi infinity yan. Okay. Itong dalawang to, solution set yan. At dahil i-combine natin sila, gagamitan natin ng tinatawag na union of sets. Kung maalala nyo pa, saan nyo, grade 7 ata to? Ang tagal na. Union of sets, ibig sabihin, pagsasamahin mo. Union. So, ito na yung interval notation niya. Paano yung set notation? Yan, pwedeng sagot na yan. How about sa set notation? So, ang set notation naman is the set of x such that, gagamitin mo itong dalawang ito, si x ay greater than or equal to 1, but less than -1. Pinagdugtong mo lang. Dahil mauulit lang si x, mininsana na natin. So, tama ba? Si x ay greater than or equal to 1, 1 pataas, pero si x ay mas mababa kay -1. Okay. At kung gusto mo namang i-drawing yung number line niya, eto siya. Ayan, ang gulo. Negative infinity, -1, union ng 1, positive infinity. Yan naman yung sa graph niya, sa number line. Dahil yung solution natin is mas mababa sa -1, then mag-extend siya up to negative infinity. Nilagyan natin ng bold line at arrow papuntang negative infinity. Pero yung -1, dahil hindi siya kasama, butas siya. Dun sa kabilang side, 1 pataas, 1 papuntang positive infinity, then kasama rin si 1, kaya meron siyang shade or hindi siya butas, solid dot siya. Yan na yung, so kahit saan dito, pwedeng isagot nyo dun sa problem natin na solve the inequality. Pwedeng ito, set notation, pwedeng ito, number line, or pwede rin namang interval notation. So, depende na kung anong i-require niya. Pero wala namang nakalagay dito sa number 5, kaya itong tatlong to, pwede nang sagot, or kahit alin dyan sa tatlong yan. Madugo ba? Mas madugo ang inequality, di ba? Kasi infinitely many kasi yung mga sagot dito. Hindi kagaya pag equality sign, no? Halos isa or dalawang solutions lang ang nakukuha nating sagot. Pero dito, kailangan malaman natin kung ano yung mga sagot na pwede. Kaya kadalasan, infinity talaga. Or intervals. Mayroong maraming values. Yun. Okay lang ba?